Morning! Happy weekend! Yes, it's Saturday. So, ayun nga guys, Sabado na naman. And wala tayong vlog kahapon. Ay, meron pala, hindi ko lang hindi ko lang natapos na. Nung nagpaligo lang ako ng dogs, naglaba, and ayun, pagbaba ako, wala na naman. So, yan yun na. Ganun din naman kasi yung yung routine ko, diba? Ayan na, oh. Hindi pa na ni auntie. Hindi pa natanggal yung mga nilaban kong puti. Tapos yung mga bedsheet. And then yung mga higaan nila. Mga sapin sa higaan nila. Groot. Ayan. Si Groot nalagyan ko na kahapon ng ditik. Ayan, oh. Kaya parang nag-oily yung niya. Patok niya. Kaso yung dalawa ang hindi pa. At nilagay ko lang kay Groot yung tiran na nakuha ko, diba? Tapos kila Maggie wala pa. Inuutosan ko si kahapon si Chris. Sabi ko, pumunta kang Cartimar, magpasama kay Tito Rico mo, bumili ka nung nga. Katulog naman daw siya. So, yun. Naalala ko din, alas 5 na. Sabi ko, baka sarado na yung Cartimar. Anyway, ayun. Since Sabado ka ngayon, hindi muna ako bababa. At defense daw ni Bunso. Kulitin, online defense. Defense nila eh. Kaya sabi ko, kailangan niya ng tahimik. Although 1 hour lang naman daw. 1 to 2 hours. Pero, yun. Wala naman din akong gagawin kundi tag doon? O, basta. Cheers na lang tayo ng ating Sola Glow. Nilabas ko kanina. Nagising ako ng mga 6 ata. Pa 7. Ayan, tapos nag-CR ako, and then timpla ng coffee, nilabas ko to, and then higa ulit, browse. Kasi dapat pala, ayun, naalala ko na guys, naalala ko na ba't ako gumising ng maaga. Kasi, dapat, pupunta kami nila Dayan, nila Mark sa Antipolo, papablessa namin yung yung sasakyan niya. Kaso si Mark late nagising. So sabi ko after lunch na lang. Ayan, kasi kailangan mapablessan yung ni Tito Mark. Ni Madam Claudia. Yung sasakyan niya. And then hiramin ko kasi yun. Sabi ko sa kanya since bago. Sabi ko hiramin ko sa Friday kasi susunduin ko na sila mama. This coming Friday na guys. At mag-election na nga, diba? Last 1 week na lang. Ayan itong kampanya, mag-election na. So, sabi ko, sunduin ko sila mama ng Friday or Saturday. Hiramin ko yung sasakyan ni Tito Mark. Or isasama ko siya para sabi ko, mag-drive ka. Kaya, para ikaw mag-drive. Yung kasi takot pa siya. Marunong siya mag-drive, kaso takot pa. So, sabi ko, para, ayun nga, madala mo na yung sasakyan mo. Kasi sabi niya, pa-drive. Sa amin, kila Jo, ganyan. Yan. And then, nagbabala kasi kami na umuwi ng Bicol. Magbakasyon sa Bicol. Yun. So, ngayong June. Yan. Kaya, ayun lang. Mag-road trip kami ni Tito Mark. Sana matuloy, diba? Girl, magang-maga ka na, girl. Start ka na ng diet. Ano pang petsa ngayon? May 29, may 30. Ay, may 30. May! April. So, ayun, May 1. Ang plastic ng tao eh. Parang hindi seryoso. Marano ba? Sabi ko, start nga ulit tayo. Kaso, nag-i-stress eating din kasi ako, guys. Alam nyo lang, ba't ganun? So, habang nag-iisip ako kanina kung anong ulamin namin, nag-text yung nagdi-deliver nito na mapapadaan daw siya ng shop if ever gusto ko daw. So, ayun, nag-order na ako ng 10 pieces. So, 25 each to. Yan. Gusto kasi ito ni Chris tsaka nung mga boys sa baba. Kaya kumuha na ako ng 10 pieces. So, yun. 4 yung kinuha ni Chris sa baba. Kainin namin. Although, nagluto rin ako. Niluto ko na yung dyan. Ayan, yung puso ng manok. Tapos, chicken. Sisig. And then, iilang tangkay ng pechay.
Hindi pa tinapon eh, no? So, ubusin natin yan. Sayang, guys. Diba? Di ba kakain? Hindi ka na. Kain tayo. Tara, titimpla lang ako ng Joss. Wow! Congrats! Ayan na ang car ni Tito Mark. Congrats! Nakakatawa naman. So proud of you. Yeah! Yan, papabless lang namin guys sa Antipolo. Kasama pa mga bagets. Magkakasya ba? Kasama si Nene, si Dayan, si Miko. Oh my God! Dapat bilhin namin ito pala. Dapat ban pala binili mo, Tito Mark. Di pa kami nakakalayo, flat na agad guys. Grabe naman ang mga weight niya. Joke lang yun. Grabe na. Oh, pero nagpapahangin tayo, sabi nung gasoline boy. Ma'am, flat po yung ano nyo, gulong nyo. Okay Sa na? side ko pa ha. Okay na? Di pa po. Ay, wait lang. Nandito na kami sa Antipolo guys. Actually, nagutom na kami. Makain na kami ng ano, street food. Nakapila pa. Ayun. Pero nakabayad na sila, Tito Mark. Mag-ano na lang, magpa-park na lang kami sa ano, blessing area. Mga kasama namin, ayun, sa labas. Nanginginain na din, ayun. Mga nagutom na. Sobrang traffic kasi, no? Sa ano? Sa Ortigas. Sabagay, lagi naman eh. Asim. Asim mo daw. Tama ko. Buti inabot pa namin yung ano, oras ng pagbe-blessing. Ang ba pa rin ang pila? Ang dami pa rin tao. Kaya na-bless na guys. Uwi na kami kasi eto mga bata eh. Playground. Oo nga, pupunta na tayo sa playground. Ow! Right. Dito kami tiende muna. Magpapalipas kami ng ano, ng traffic. Grabe, traffic na papunta doon, traffic pa pauwi. So, pagurin muna namin itong mga kids. Pagurin muna namin kasi ang kulit, lalo na si Kakash. Ano pa to? 70% energy pa to. Oo. Lolobatin muna namin itong mga to. Punta kami sa Pan Ranch. Huling punta ko dito guys sa Tiendecita, sa Pan Ranch nga. Ganito si Chris, 5 years old. So, 10, ano na, 16 na si Chris eh. 11 years ago. Sa dekada na. Oh my God, I'm so tanda na. Gosh. May food bazaar. Banchetto. Ewan ko kung ito tinatawag din na banchetto. Same sila. Change location guys. Dito na kami sa Pasay. Kasi walang mapaglaro yung mga bata doon eh. Shabu-shabu na lang kami dito sa ano. Diyan, anong lugar nga to? Harbor Square. Yan sa favorite ano namin. Shabu-shabu place. Yehey! Kakain na ang Shani! Hop! Ayan. Songchun Hot Pot. May live bad na rin pala sila, oh. Marami. May parating pa. Oo. Salad? Oh, okay, nilaw. Ayan, ang mga gutom sa biyahe. Tapos pinapunta namin sila Japon. Ayan. Nag-unli na kami para sulit. Laro. O, diba? Nagtatrive na lang kanina. Nagtatrive lang ako kanina, ngayon naka-jeep na. Ano nangyari yun? Sinamad na siya mag-drive. Sinamad na ako mag-drive. Iniwan na doon yung kotse. Sakay jeep? Sakay jeep? Ha? Sakay jeep? Ay, ito yung ganun trip eh, no? Sinamad pa gano'n. Di ka pa pagod ate? Bagsak na yan. Baba. Fresh eh, bawal yun. Alam mo, pag na ano yung likod niyan sa kama, tulog yan. Ikaw. Ay, uy, tulog na nga. Uy. Happy Sunday, guys.
Di na ako nakapag-good night pala kagabi. Pag kauwi ko. Ayan, sobrang pagod na. Kasi naglaro pa yung mga bagets sa harbor. So, kung hindi pa kami tinext ni Nene na, te, pauwi na ba kayo? Kasi di ako makatulog. Si Shane, inaantay ko. Kasi hiniram namin si Shane. Ayun nga, tapos after Antipolo, dumiretso kami sa harbor. Yeah, kasi sarado nga yung Fun Ranch, diba, sa Tiendesita. So, anyway, ayun, doon na kami nagpahangin, nagkwentuhan, and hindi namin napansin yung oras. Ano na pala, alas 11 na. Nag-aalala nung yung nanay, diba? So, anyway, ayun. Tas, pag-uwi nga, nag-freshen up na din ako. Yung usual routine. And then, natulog na. Yan, di na kami ni daddy, nakapag Netflix. Yung 365 days part 2, hindi pa namin napapanood. Ayan. Lagi nang dumadaan sa FYP ko, sa timeline ko, sa Facebook. Walang time, sobrang busy. And ngayon nga, Sunday is magpapaship ako ng order ng Pangasinan naman RMK. And since sasamahan ko si Mark kasi papalagyan niya daw ng dashcam yung kotse niya. Isasabay ko na para isang labas lang kami, and madadaanan din kasi namin yung Victory Liner, 'di ba? So, ayun lang. Ayun lang naman for today's video, guys. Charot. Ayun, and then ayun nga, nag-upload ako guys sa TikTok. Nag-create ako ng panibagong Actually, mas nauna yung account ko na yun kasi sa isang account ko na nasuspend. Yan. Nasuspend na siya for life kasi nag-upload ako nung nasa Nueva Ecija kami. Nag-upload ako ng mga bata na naliligo. Bawal pala yun. So, yun. Nasuspend na ng forever. Kaya, ginamit ko lang yung another account ko. And, yun. Sobrang ingat ko. Kasi natutuwa ako, naaliw ako sa TikTok, diba? And doon naka-open yung yung comment section ko. So, just in case gusto niyo akong i-follow kasi tinatry ko na mag-upload ng mga mini vlogs doon. So, yan, follow niyo ako guys. Mafi Daki din yata yun. Or Mafi Ranyada pala. Mafi Ranyada. Kasi Mafi Daki yung nasuspend. Anyway, ayan, parang ang puti ko. Ang puti ko sa araw. Charot. Uy, speaking, hindi pa ako nakainom ng ngayon. Ng collagen. Collagen is life. Ayan. Ayan, nasa freezer siya. So, habang maghihilamos kasi ako at alis nga kami dito, Mark. Babad natin siya dyan sa tubig. Excuse me. Ayan. How are you? Huh? How are you? Napaka naman talaga yan. Love mo ko? Love mo ko? Thank you, thank you. Thank you. Ayan, tapos nag-order na lang ako ulit guys. Kahapon ata, nag-order din ako nito. Ewan ko, na-vlog ko yun. Ayan, pastil. Kasi, ayan, ito pa rin niluto ko kahapon. Oh. Diba? Sabi ko sa inyo, ang hirap magluto dito. Inaabot ng ilang araw. So, ayan. Nag-order na lang ulit ng pastil. Mainit pa nga. Kanina pa to. Parang magwa 1 hour ago na. Pero mainit pa rin siya. Ayan. 25 pesos lang. Ano na siya. Complete meal ka na. May ulam na. Kanin tsaka ulam. Sa mga gusto magpa-deliver guys. Kasi pinost ko to sa TikTok. And ang daming nagtatanong kung saan daw. So, ayan. Baka kayo din. Gusto nyo rin matry. Ayan, screenshot nyo na lang, and then, nagpapadeliver sila. I mean, nagdi-deliver sila, via Lalamove nga lang, kasi dito lang to sa Pasay eh. So, sa mga karatig syudad, pwede, Makati, Las Piñas, ayan, pwede sila mag-deliver, nyo lang si Mark. Mark din pangalan ng may-ari niyan, nagtitinda niyan. So, promise, I swear, sobrang niyan. Sobrang sulit, sobrang sarap, pang merienda, pang almusal, pang panghalian, or even hapunan sa mga katulad namin na ganyan, hindi kami sabay-sabay gumigising, di ba? Tapos kung kailan lang sila magutom, doon lang sila kakain. So, perfect yan. 25 pesos lang. Kuha muna tayong sunblock. At grabe ang init, guys. Grabe. Bago tayo magpadala nitong sa Pangasinan na, order RMK. Sunblock muna tayo. Baka kasi dumiretso kami ng MOA.
At palalagyan na din daw. Order na rin ata si Tigol ng ano. Saan ba yan? Pwede na rin, sa likod na lang. O dito na lang sa ano? Sama si Goldie tsaka si ano eh. Sa likod na lang. Sa trunk. Sa hood. Yung bare face lang naman tayo, pero kailangan natin mag-sunblock ng bonggang-bongga. Diba? Ganyan. Kasi kahapon sobrang init, ang sakit sa balat. Kahit nasa loob ka ng sasakyan, ramdam mo talaga yung ano, yung init talaga nanunuot sa kalaman-laman na ng mukha mo. Pwede na rin kaya ito maging ano, sa katawan. Lakers. Bumaba na si kuya mo? Wala pa to eh. Ito na rin. Ito morning. Masasabi ko kanina, baka dumiretso na rin kaming MOA. Papagawa daw siya ng ano, nung cover seat. Seat cover pala. Cover seat? Puro practice agad to. Ayan, punta na kami sa ano guys, sa Evangelista. Si Tito Ponying na yung pinaano ko, pinadrive ko. Tinatungad na ako mag-drive. Napagod ka din. Napagod ako kahapon. Grabe traffic. Ako nga rin, ano lang ako, pero pagod na pagod ako. Oo, diba? Kahit hindi ka mag-drive, kahit nga sa bus ka lang, diba? Tapos sobrang traffic, nakakapagod talaga yung biyahe. Ayan. So, Wala namang ginagawa. kaya nga eh. Oo, sa bus nga pag Nakaupo lang, Mabiyahe ka, diba? makaupo Pag na. galing Bicol na, or pauwing Bicol. Nakaupo ka lang naman, pero nakakapagod sa biyahe. Ba't kaya ganun? Anyway, ayun nga. Papalagay lang ng dashcam si Tito Bull. For safety purposes. And then, ba dumiretso kaming MOA. Palagyan niya din daw ng ano, seat cover nga. Diba? Nakaka-proud naman talaga ito magkapatid nito eh. Next si Tito Ponying na. Kaso may... magano muna ako ng ma'am sheet para Bebe time to lagi eh. Bebe time! Baka magkaroon ka na ng pamangkin, Tito Girl. Soon, ano. Soon. Bigyan mo na daw si Gemma ng... hindi po na daw tayo. Kaya mapunto na daw si Papa sa kakamanador. Kaya... Kasi guys, yung tatay nila, nag-asawa ba ulit? Oo. Nag-asawa ulit. Ngayon, syempre, may asawa, nag-anak ulit na ano. So, may maliit pa silang kapatid. Kaya sabi nito ni Ponying, gawa na daw siya para tumigil na tatay niya sa kakagawa din ng kapatid nila. Hello. Ilan na ba kayo? I'm not sure. Ang kilala namin is ano. I'm not sure. Try na kami. Siyam na kayo? Siyam na, anim sa amin. Tapos ang kilala ko tatlo eh sa labas. Ah, okay. Sipag ng tatay niyo ah. Pag umibo. Sipag gumawa ah. Ayan, anim kasi sila sa ano, sa auntie ko. Ayan. Sayang nga eh, kasi di man lang inabot ni auntie yung ito, yung bunga ng ano, ng pagsisikap ng kanyang prinsesa. Prinsesa. Unika iha. Unika iha. Eh, sa akin naman. Siguro kung nabubuhay pa si mama niya na. Nasa stress doon. Pero ayan, nasa ano na siya. Tahimik na ano na. Huwag mo na sarap ni Lolo. Ni Lola. Tapos ano, pagka gusto nyo mag-replay or pwede nyo tingnan sa cellphone, kunin nyo lang. Sino nabudol? Nabudol kami Rita sa ano. Ayan, pinalagyan na rin kasi namin yung matting. In fairness, maganda yung matting nila guys. So, kaysa sa nabili ko. Ayan, mas ano din, mas maganda. Kasi yung sa amin yung nadidikit lang, eh, parang may velcro. Ito talagang fit na fit siya. Yun. Dish mat, tawag. Ayan. And then, pinapunta ko na rin si Tonton. Kaya si Tonton Baton. Kasi palalagyan ko na rin ng ano, basket sa taas. Carrier. Yan. Para may extra ano, extra space.
kapag bumabiyahe. Mga bagahe, ganun. O, ito yung sa amin. Tingnan nyo. Ano lang to, Velcro eh. 2.5 bili ko. Yung dito, 2.7 lang, maganda na. Dito to guys sa ano, sa Electro Box. Ito sa Evangelista, Barangay Bangkal pala. Ayun, ay pagkano ng Arco. Mga ano, mga Indiano ang may-ari. Mabait, bibigay sila ng ano, ng discount. So mag-ano lang kayo, tawad-tawad lang. Alam niyo bang galing kaming MOA, pero ang ending namin dito sa Harrison din yung nakainan. Kasi ang daming tao, nakakaloka. Pati yung ano, mga parking, no? Ang haba. Kasi sabi ko, doon na lang tayo sa may, ano, sa may Harrison kumain. So, ayan. Oo nga. So, we have butter chicken, pusit, sinigang na baboy. Ayan, yung chow. Tapos take-outan ko na lang sila Chris nito. Ayan. Kain tayo. Mga gutom na kami. Tingnan nyo guys, tong ano, binigay sa akin ng bayaw ko. Comfort Cross. Ayan, from Holy Land pala. From Holy Land daw to. Ayan, pinaano din namin to kahapon. Sinabay ko to sa pagpapabless. Binigay sa akin ni Dayan. Pinabibigay daw ni Pep. Thank you so much, Pep. Ayan. Nakikita ko to sa Facebook eh. And then, ayun nga, I'm so happy kasi meron na ako. And then, may mga kasama siyang ano, parang everyday prayer, prayer for healing, ayan, for calming a troubled heart, thank you God my rock. So, may kasama siyang mga prayers guys. So, yan. Lagi ko itong dadalhin sa ano, sa pagnunovena ko. Thank you again, Pep.